this information sheet, you must be able to determine the parts of the mouse and keyboard and practice the different purpose of mouse and keyboard. So in our previous lesson, nalaman natin na yung mouse and keyboard are all input devices that we use together with our computer. So sila talaga yung primary input device na kasama ng monitor and ng system unit. So, alamin muna natin kung ano ba yung history ng ating computer mouse. A computer mouse is a handheld hardware input device that controls a cursor in a graphical user interface or GUI and can move and select text, icons, files, and folders on your computer. So before, ang meron lang talaga ay system unit, monitor, and keyboard. But the invention of the mouse was an important breakthrough dahil mas napabilis na yung pagsiselect within the screen and nabawasan na yung paggamit ng computer keyboard. So, ang nag-imbento ng mouse ay si Douglas Engelbart during the 1960s and it was patented on November 17, 1970. Okay, so ito si Douglas Engelbart. So actually, itong mouse ay una siyang ginamit with the Xerox Alto computer system in 1973. But meron ako napanood na movie before na mas nakilalang gamitin ng mouse nung kunin ito ni Steve Jobs para sa kanyang Apple II sa computer. So si Steve Jobs, nung minsan na bumisita siya sa Xerox company, nakita niya tong mouse at doon niya na-realize na maganda ang purpose ng mouse, mas madaling makakapag-navigate sa computer using the mouse. Kaya kinuha niya yung design nito at ginamit niya sa Apple II sa computer. What are the uses of the mouse? Meron tayong move the mouse pointer. Siyempre, kung saan natin gustong papuntahin yung mouse pointer, yan. Pag gamit ang mouse, mas madali. Pang-select ng mga icons, files, or folder, or text. Can open or execute a program. So, minsan, di ba, yung button, i-double click lang natin, or single click, gagana na siya, or magpa-function na siya. Pang-drag and drop. Pang-hover, doon sa mga kailangan natin i-click, sa mga links, pang-scroll up and down, perform other functions. For instance, on the thumb portion, many mouses have two side buttons that can be programmed to go back on web pages. So, may mga mouse na pwede nyong i-configure yung mga buttons, yung left and right buttons niya. Pag sa laro naman, mas madali rin gumamit ng mouse compared sa keyboard dahil nga yung navigation mas mabilis. And combination activities. So, a mouse can be used in combination or in many combination activities like Control plus mouse can be used for the hyperlink in new windows. So, what are the parts of the mouse? We have the buttons. So, yung left and right button natin. Next, we have the ball, laser, or LED. So, yung ball or yung trackball na mouse or mechanical mouse, bihira na yan ngayon. Mas more on the laser type or LED type or optical mouse. Yun yung madalas nating tawag sa kanya. Yan. Then, sa loob ng ating mouse, syempre, meron tayong circuit board para mapagana yung electronic components ng ating computer mouse, mouse wheel, so usually sa gitna yan, pang scroll up and down ng page. So, pwede siyang may wire or with cable, pwede ring wireless na yung mga mouse ngayon, yung mga Bluetooth mouse. At meron din siyang processor sa loob ng mouse.
Other parts, okay, meron tayo ditong laptop, di ba? So, yung laptop, touchpad naman. So, unlike the mouse na pang desktop PC, sa laptop, meron tayong touchpad. Pero minsan ginagamitan din natin ng mouse sa mga laptops. So, nabanggit na natin to, yung mga types of mouse. We have the optical mouse, meron din tayong tinatawag na joystick. So, mechanical mouse, yan yung may mga trackball. Cordless mouse, yung mga pang Bluetooth. Foot mouse, hindi familiar dito, hindi pa ako nakakita nito. Then, we have the touchpad sa mga laptops. Trackball. So, para siyang mukhang mouse pero malaki yung may bola siya sa gitna na na, na gagalaw-galaw for navigation. Then, track point, J mouse, IntelliMouse, and laser mouse. So, yan yung mga different types of mouse. Sa keyboard naman, so yung keyboard, yan yung primary input device natin. So, kapag walang keyboard, ang computer ay hindi siya magbo-boot ng maayos. So, hinahanapan talaga lagi yan ng keyboard. So, a keyboard is an input device and is the most basic way for the user to communicate with the computer. So, very important ang keyboard. So, yung history naman ng keyboard natin ay ipinattern yan sa ating old typewriter. So, yung typewriter, noong araw, yan yung ginagamit na panggawa ng mga documents. So, yung mga tiklado ng typewriter, yung iba matitigas, yung iba malalambot. At kapag nagkamali ka, gagamitan mo ng correction tape or ng liquid eraser. Then, papatungan mo yung binura mo para maging maganda or malinis. So, wala na masyadong mechanical typewriter ngayon. Ang meron na ngayon ay yung mga keyboard na parang typewriter ang dating. So, kumbaga, pag ginamit mo siya, ang tunog niya parang yung mga makalumang typewriter. Okay, so yung pattern ng mga keys sa keyboard, sa computer keyboard, ay yun nga, ipinattern dun sa old typewriter. Pero may mga ibang type din ng keyboards. Okay. So, yung ginagamit natin usually ay yung QWERTY keyboard based dun sa first 6 letters doon sa layout. So, QWERTY keyboard. So, keys sa keyboard are organized into several groups based on their function. So, yung typing or typing keys or alphanumeric keys. So, yung mga letters, punctuation, numbers, and symbol. Then, we have the control keys. Next are the function keys, yung F1 up to F12 usually. Then, the navigation keys, yung mga arrow keys, home and page up, page down, delete, insert, and the numeric keypad. So, makikita nyo dyan sa ating illustration kung saan malolocate ang mga groups na nabanggit. Okay. So, marami tayong pwedeng paggamitan ng mga shortcut keys. Okay. Siguro, familiar na kayo kung paano gumamit ng keyboard. So, hindi na ako magdi-discuss masyado doon. Pero yung mga shortcut keys na pwede nating gamitin sa keyboard, maganda na kahit papano makabisado ninyo para medyo mabilisan din yung, halimbawa may ginagawa kayong editing, yan, pag magka-copy, ito kasi yung mga usually ginagamit natin, di ba? Yung copy is Control-C, paste is Control-V, pag-cut naman, Control-X, pag-undo, Control-Z, and so on and so forth. So, yan yung mga different shortcut keys na pwede natin gamitin sa computer. Pero mas marami pa dyan pwede natin magamit. At depende rin dun sa program na ginagamit natin yung magiging function ng shortcut key.
For example, pag nandun tayo sa ating desktop mode, yung F5 is pang-refresh. Pero pag halimbawa, nandun naman tayo sa PowerPoint, pag pinress natin yung F5, pe-play na niya yung ating slideshow. So, sabi nga, napaka-useful gamitin ng mga shortcut keys dahil mas napapabilis yung productivity natin kapag gumagamit tayo ng mga shortcut keys. Okay, so kung mapapansin nyo, dun sa ating keyboard, meron tayong tinatawag na 3 odd keys. Yung print screen, so yung print screen nyo parang pang screenshot natin ng ating PC, ng monitor. Then, meron naman tayong scroll lock para hindi magagalaw yung up and down or page up and down keys ng ating keyboard. And pause break. So, yung pause break, hindi naman ito madalas ginagamit. So, in some older programs, pressing this key pauses the program or in combination with control, stops it from running. And then, we have the hotkeys or buttons that give you quick one-press access to program files or commands. So, minsan depende ito sa keyboard. Pag mako-configure mo yung mga hotkeys na pwede mong i-assign sa iyong keyboard. So, ito yung mga tips for using your keyboard safely. So, yung ergonomics na paggamit ng keyboard, mababasa natin dito at dyan sa inyong module. So, dapat talaga kapag gumagamit tayo ng keyboard, doon sa pinaka-comfortable na position. Dahil minsan nagkakaroon tayo ng mga pain sa ating palms or sa ating wrist dahil nga minsan hindi proper yung positioning ng ating elbow or ng ating arms sa pagta-type. And then, take short breaks from computer use every 15 to 20 minutes. So, once na nakaabot ka na ng 20 minutes, pahinga muna para mapahinga yung eyes mo and then yung hands mo sa pagta-type. Okay, so those are the different information about the mouse and the keyboard. So type your answer on this question in the comments below and watch out for our next video lesson for our next information sheet.